babae at kanya pa naman ito ang nagsan ng Jesus. Bago Maria, mo ang grasya ng Diyos sa Diyos. Kaya sa kalingap ng babae at kanya pa naman ito ang nagsan ng Jesus. Bago Maria, mo ang grasya ng Diyos sa Diyos. Kaya ka rin sa bilang babae at kanya pa naman ito ang nagsan mo Jesus. Santa Maria, ito ni Diyos, ipanalangin mo kayo mga kasalanan. Nihingi at inoras ng kamatayan ni Amen. Bago Maria, mo aking grasya